Ayaw dong. Tayo na! Ayaw siya Tayo ngayon. na! Tayo na ba? Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Tao naman na yung nabuhay eh. Walang kabaluan sa akong buhaton ba? Sa kaya ano? Ikog dong. Huh? Biko? Ito no? Wala naman ni pulo sa akong ginabuhay siguro. Uy, naman day PC day. Unsa may pulos dyan yung PC day? Ilang taon dong. Sa man akong giuna-una ay? Daghan mo kayo kong nadungog ay? Libog na kayo ko ba? Ano ka, Dre? Nandiyan, Ber. Sabay na ako ito kanina. Hindi ako gusto makita ito ba? Tawa itong utang sa kuha, Ay, bantang din. Utang siguro po. Hindi mga sa kuha ito ba? Ah, bahala na. Morning maayo. Wato na ako ni. Dali itong lakaw gani. Alam ko, ano ka mo ito? Ingat na. Bato na siya. Ban, binding. Lah! Ato lang bunga mo! Sa maghimo na, Dra? Uy! Lah! Ayaw dong! Tayo na! Tayo na! Ayaw sila Tayo ngayon. na! Tayo na ba? Uy, ayaw! Uy, ano? Dito na! Ayaw! Uy! Dili, dili, dili. Kung sakit yung tepon, ginayumak. Tayo na! Tayo na! Tayo na! Ayaw! Tayo na! Tayo na! Ayaw, Brad. Ayaw, Brad. Nagdino ko. Brad, ayaw ba? Ayaw, dito ba? Ayaw ba? Ayaw ko rin yung kuha na. Mahihigom ako! Yun na siguro ko rin yun! Siguro ka. Nag-practice ako rapil! Eh gusto sa ko papa, mag-rapil ko! Ay, tanga. Mag-rescue team ko ba? Mag-rescue team! Nag-ingon na ka. Pagkapoy-kapoy na migsaka dari yan. Nga na mo yung muon day. Two, three, action! Uy, ayaw! Uy, ano? Dito na! Ayaw! Uy! Dili, dili, dili. Okay na?